Tara mahal, pasok na tayo para makasimula na. Mahal, magsabi ka lang kung hindi mo kaya hanggang round 3 ha. Sana kakayanin mo dahil alam mo na ayoko yung nabibitin ako. Mahal, huwag kang mag-alala. Dahil hindi ka mabibitin. Bagong hasa ito, oh, ang talim. Tingnan mo nga. Hawakan mo. Matalim. Oh, nagbabaga pa. At nakaturo sa'yo. O sige, tingnan mo. Ito ay para sa'yo, kaya huwag kang mahiya tumingin. Ano sa palagay mo? Pwede na bang pagtiyagaan? Pero mahal, huwag mo nang pansinin ang kulay niya na parang kaldero. Dahil ganyan na talaga siya. Pero hindi mabaho. Kaya nga, bakit kaliit naman yan sa'yo? Kaya bang mo kung magsalita, parang ballpen lang pala yan na ayaw sumulat. Bagsak man yan sa standard ko. Di ako interesado. Aliana, dila pala. Pwede naman yan ang gamitin ko kung yan ay okay lang sa'yo. O ngayon, di pa ba tayo magsimula? Hanggang kwentuhan na lang ba tayo? Simulan na natin ang gira. Baka makatakas pa ang kalaban. Aliana, kahit gaano man kaliit ang meron ako ngayon na para sa'yo, huwag mo naman ipagkalat. Kaya mahal, tanggapin mo na lang talaga. Iwan ko sa'yo. Ayoko. Basta Cardo, mag-effort ka rin na lumakyan ha. Gawin ko yan. Ano, di pa tayo mag-umpisa ngayon? Masakit na ang aking puson. Bubuhati na kita ngayon. Bitawan mo nga ako Cardo, putang ina mo talaga. Ayok ka. Manyakis ka talaga. Ayok ko sa'yo din maliit.